tayo ngayon guys sa plaza ng Naga City. So titingnan natin dito yung mga kwek-kwek. Marami ditong kainan. Mga kwek-kwek. So ayan, marami na nagtitinda ng mga kwek-kwek. Ayan. Si Love Naga. Ayan, naputol. Si Love Naga. So, merong punong kahoy, pure gold sa kabila. So, I love Naga City. Naga City. Sana dito tayo sa Naga City. So, walang kwek-kwek. Bakit wala pa mga kwek-kwek? Ah, andito sila. Dito yung mga tindahan dito. Ayan, ayan, diba? Ang dami bumibili ng kwek-kwek. Ito yung mga tindahan ng mani. Abin. Bulastog. Okay naman ay. Alam ni Kate. Yan na po. Ili na, babe. Medyo senda. Alipin. Kwek-kwek. Sige po. Ano pa ini? Garan. Saya asik banget. Tiga ribu. Berapa? Ando po. Thank you so much, Mr. President. Nagbibidyo. Hi. Pwede po, video. Sa vlog ko lang. Ito
Ito yung bulastog, no? Bulastog. Kikiam. Corn dog. Maaraman po ning maray dayman. Depende. Dynamite. Dynamite. Sa acid kaya. Ito yung mga sausawan. Fresh buko. Bili tayo ng fresh buko. Sadit lang po. Ano po yan? 10 pesos. Ito po. Kaya, thank you. Welcome. Ini po. Okay lang po. Okay lang. Video. Para dayuhan kita. Napinya-pransya na pati, no? Tawa ko. Pero di pa may matang oray? Ha? Di pa may matang oray? Saka digit ang nag-entry mo yan. Dahil pa rin. Military parade na? Buwan. Pero dikit lang, no? Takol yan. Global Procession, September 17. Ganda po. Military Parade, September 16. Kumain naman eh. Kumain mo. Pinakamay. Mayo na. Ano po kaya? Dahil bakal na ka mo. Berangis po. Mario!
Diyan. Balon. Hello. I'm here in Robinson Mall. I'm done with the requirements. So now I'm going home now. I'm going home.